labas tayo ng bahay. Nakita ko yung mga bata diyan sa kapitbahay, nangunguha sila ng balimbing. Hindi ko alam ang tawag doon. Mamaya, papakita ko sa inyo. Puntahan natin sila. Ayun. Bata, wala lang ahas dito. Pahingi nga din. Hinog na? Hindi na tabi. Tatagawa ko na lang. Kawan pa ka. Saan siya? Bakit camera? Saan na yun? Disconnected ko. Akin na, tulungan kita. Ibaba mo na ng kaunti. Kukuhanin ko. Ibaba mo pa. Oh. Aray ko, kaputo. Matamis yan? Aray ko. Ares, kabila ang daming bunga. Ako na to, Toy. Ang tabi oh. Pengi. 3 piraso. Ayun. Bulok naman yung iba. Ayan na. Thank you. Thank you. Umalis na yung mga bata. Kasi nakapitas na sila. Ito yung sinasabi kong balimbing. Marami pang bunga. Kaso nga lang ay parang nakakatakot akyatin. Baka bumagsak. Ayan ang kanyang puno. But anyway, dahil gusto ko pang kumuha ng mas madami nito, aakyat ako. Saglit lang. Kukuha ako ng wala kasing hagdanan. Ay, ito sa kabila. Hindi na lang yata ako aakyat. Mukhang abot ko naman. Sisilain ko na lang ito. Kasi kung akyat ako, baka malaglag pa ako. Pabalik na tayo ng bahay. Ipapakita ko sa inyo kung gaano ka dami ang aking nakuha. Pero yung 3 piraso nito ay hiningi ko lang doon sa mga bata. Ito yung sinasabi kong balimbing. Tapos sasaw-sawan ko siya ng asin. Masarap ito. Naalala ko nung aking kabataan. Naalala ko nung ako'y bata pa tsaka teenager. Mahilig kami ng ganito kumuha ng aking mga pinsan. Papuntang Burol. Bundok ba? Naakyat namin to.
Limot ko na nga kung paano kainin ito, kung tatanggalin ba yung ganito o kung kakainin to. Promise, ang huling kain ko nito ay siguro 14 to 15 years old ako. Ngayon ay ilang taon na ako? Isang dekada mahigit na ang nakalipas bago ako nakatikim nito. Hindi ko alam kung, hindi ko tanda kung tatanggalin ba yung ganito. Maliliit pa yata ito. Kasi naalala ko nung kapanahon, malalaki yung ganitong nakukuha namin. Saka, hindi ito matamis gaano. Hindi matamis. Tanggalin natin yung gilid. Kasi medyo matigas naman eh. Hindi ko na maalala kung tatanggalin ba to o kung kinakain din ko. Sa tagal ng panahon eh. Hindi naman yata pa ito kinakain ng ganito. Parang hilaw pa yata. Ay, mabakla man oy. Ito yata bulok. Nilulunok yun. Ang kaso, ito ay medyo mapakla. Kaya kinukuha ko lang yung parang gata. Ano ba tawag dito? Hindi gata. Yung katas. Sa likod tayo. Papakita ko sa inyo yung ginagawa ng aming helper. Andoon siya ngayon. Gawa ng araw ng linis niya ngayon sa aming likod bahay. Saka dito sa harap kasi hindi pa siya tapos dito sa harapan. Sa likod pala ang hindi ko lang alam kung natapos na niya. Tingnan natin. Mapakla manis mo? Mapakla. Ha? Grabe yung pakla. Siguro hindi pa inog. Saka saradayuton. Daming bulaklak ng aking santan. Saka itong parang umbrella.
Sabi mo gigibuhan mo akong ano, taniman kang carrots. Digdi? Ito ay kamatis. Tinanim ko muna siya dyan. Tapos pag medyo malalaki na, ililipat ko na siya. Marami yan pero kakaunti lang ang tumubo. Hindi natin tambayan doon si Smith kasi nakakahiya. Naiilang siya. Tumigil nga magtrabaho. Bale, gagawa niya rin ako ng taniman ko ng carrots. Bumili kasi ako ng carrots. Yung nasa plastic buto. Saan ba yun? Ito. Binili ko siya. Mura lang naman. 48 piso. Itatanim ko. Tatry ko. Malay mo makabukay ako ng carrots. Hindi na kami bibili.